Hello guys, this is Eric Hilot of Digo City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Welcome to my channel, welcome to my traditional Filipino hilot. Hello po sa inyo sa mga viewers nako sa akong Facebook friend. Labi na yun sa karon lang nakakita ng video. God bless po sa inyo. Tanatan lang sa taha, kasi bali kong traditional hilot po. Ayun, nangapon sir. Sa atong pamati. Sakit ang kuhan, hawak. Sakit hawak. Hindi. Oo. Matitig na. Sa po yun? Purog-purog na mo. Unod lagi. Purog yung mga konoron? Isa pa? Kanila yung hawak. Ano ka hawak na mo? Pinaka-adlaw naman na pamilan mo. Kami sa Manong na. Lagi mo wala. Ha? Di samot? Sabi, kunin mo. Purog man mo po. Nagabasa ka hapon? Nagabasa ka hapon gabi. Hindi, ganun natural na daw. Udto hapon gabi, masa, hapat, punas, ligon sa mga. Wala. Plato. Plato ba? Okay. Puro kung ka muna sa tao, pusos. Hiling ngul-ngul, hindi sakit. Ha? Hiling po. Puro mo na siya. Pas mo gumasabas na puro na. Hindi na plato, wala na yung kwan. Kaya pag pulis mula, di ka maghimasa, hapat, ala. Sa una. Di ka nagabasa yun. May kayo nakabalo ka sa pasar. Okay lang din kaya pag hindi kayo sa convent, dito pila ba ito? Inainaw pila ba? Ano sa convent dito, mapresyur ta? Bakante nila po ang tawag mo. Oo, mo ito, bakante na kung 5 or 30. Ano lang, no? Asa kitang balay mo, sir? Live Extension. So ayan guys, shout out sa taga Live Extension. Hello po sa inyo ha. Live Extension, Digo City. Ayan, nasa Sardre. Abangan na ito mamaayo yung gipamagis kalawasan, no? Okay. Nadungog man ninyo, sakit ang likod, suliro, murmatikig, kurog niya kamot. No? So, ano na, tabangan na ito mamaayo sa Sardre. Siyempre, inabanan sa pagkampo sa Ginoosar, no? Siyempre, tanong na maduol sa kuha, tabangan na ito, no? Mamaayo. Siyempre, manigamot po ito nga mamayo ko ito sa mahimo, no? Paitig natin kamatis kalawasan. Ano lang. Siyempre, shout out sa mga viewers na po sa karoon yung nakakita ang video. Ano nga video? Please subscribe, i-click ang bell button para update ka sa kung gina-upload mo tagad-law. Comment, like, and share po. Comment lang. Kung gusto na kayo mga pangutan na kabahin sa inyong pamatis kalawasan, nantod karoon wala siya po mamayo. Inyo dyan po ginadala-dala, labi na sa mga stroke, mild stroke, paralisado ko, guys, dili na kalakaw, o nag-wheelchair lang. Try lang po siya ko guys, basin o makatabantay sa tanawa lang. Kung nagkanang mo mag-friend siya ko, doon ako Facebook, Eric Hilot, ang traditional. So ayan, so shout out sa mga nag-comment sa kuha, sa mga subscriber na ko, sa akong Facebook friend, no? Hello sa akong mga Facebook friend diya, sa mga subscriber na ko 2,600 plus, o shout out sa akong top 3 countries viewers, India, Indonesia, Philippines, o sa lahat po ng mga OFW. So ayan, so maghilot ako karon guys. Hello po sa taga Live Extension, Digo City. Hello po. So ayan, magsugod na ko. Ready na mo? So please po, subscribe my channel. Yan yan, tanda lang. Mag-short amin t-shirt. Baksar lang ka, baksar. Nagbaksar ka. Sige. Tara, asa pa man ka? Patay, ay, wala ba ko'y duka? Wala ba ko'y tulog? Duka. Kaya, be? Batiin naman.
kuan niya ko, biscuit yan. Ano, ugma na lang ka. Ay, kanya pa ka biscuit ko. Mandapi lang na best ko. Seven. Lagi ka na nila. Ano pa kasi kuya? Ang lagi wait na. Mang sinsilyo mang. Ano pa dito daw? 43. Then, Mag-ulam mo siguro ito. Pag sa lagi ito, sila naman ako. Ang sakit eh. Okay, nalagyan. Bili. Ha? Bili. Bili. Oo. Ano tinoon? Wagas ko dito po kasi ng plato. Kumay. Kalos na ilot eh. Ah, Parp.
SD na naman, Mang. Kasi na naguma. Lapit na ito dire, kaya nato yung pagsudo dire. Opo, opo. Hindi mo galit ko sa buti ko. Wala! Ayaw pang nilako. Lolo, mamay. Lani, join sa bonbon. Nada, daddy, oh. Dade, oh, nas, dade, di mo, oh, dade. Dade, oh, dade. Shh. Si Tay, tulak kita ni Tay. Shh. Loy. Dali. Ito ni. Daddy, daddy.
Ba! Ang sa doon na yung gikuhan. Dili, may ako na. Sa doon. Ano yung manoon? Dili, raman. Maglabot ba? Ba. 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 Chikab mo to na eh. Lo. Bebe. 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 Gue remote. Ano din? Ilang ka po? Oh, Ha? Ah. Pero dili mga bog. Ah. Ha? bugog gabi kay birthday no. Ano ko nung pista dito. Kani explain nang taga boss kay karon pa mataga ng hilot no. Explain nang taga kani siya. Mo ni balay-balay sa uric acid, balay sa sugar. Kalimot ha? Balay-balay sa uric acid, kani sugar ha. So kani uric acid na diri ang sigarilyo inom. Kani sugar na diri soft drinks, kape, juice ha. Jadi na diri kung kagon magadugay magbukat. Papa di. Sama ka to. Di mo ko yung papaano. Best friend man ta na. Uy. May lamot ba? Nilawas sa mo tanong pa ko. Hoy! Lo! Lo! Saan na sa'yo? Ba! Gatusay. Ah! Ah! Ah!
Diyan, Sai. Atras, atras. Yan ako lagi ko. Lemon. Lemon. Hindi pa pataklo. Ha? Pataklo. Ah! Ha? Saman. Look. Stand up pa. Stand up pa. Ano pa mo, mama? Sige, tanday ko di mo di ay, ha? Hi. Say. Dalo.
Hey, Soy. Kita ka. Boy. Parang kung cellphone dada o laglo. Ali, Ali! Cellphone! Baby shark! At Itangin sa kanya cellphone, may patay yung mata. Itangin yung cellphone. Itangin ko kayo. Bantayan ako na Dami kanina. sa- Bantayan ako Itangin na. yung cellphone mo. Basta pag-telepono. Buhay ba? Wala lingaw. Buhay eh. Pagbantay, manggutong say-say na. Ano? Suko-suko na ko ani. Kundi, sige, kung na ako. Hindi na lang kumubantay say-say. Kaya. Ano sa ligin natin? Ay, sa natin. Mundang siya yung cellphone. Saka mo. Tulog na ako. Ibutang lang ng bata. Appear. Ibutang bata. Kat-kat man po, babe. Buhay na cellphone ko. Ragi ba nga mo reklamo ka na. Uy, nikat-kat man na. Butang lang sa salugdong. Kat-kat ya po na. Ko na lang ko. Kat-kat-kat ka. Wala ka na gusto Kuya Benji daw? Wala mo yung klase? Tanawa daw man kung nagklase pag wala. Wala mo gusto ang klase? Ato, alito din. Dere. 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 Dire. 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 Dire lang tama. Oh. Wow. Ang di butang di ay. Ano na? Bu, di man matingog. Go, ibigay. Pahugas daw. Ni, mamang. Dili lang ka ba? Ding. Ang tingog ba? Uy! Nag.
sir, atras. Atras, sir, atras. Atras, atras. Moto manggod na dito, ma'am. Pansin yung tobo. Lagi tanong, wala sila, masikat dingon nga. Nagpamaris niya sa isay. Ano nagmumang plastic? Hello to Baby Shark. Ali! Baby Shark to! Ali, say, Baby Shark! Babe. Murid kuya. Ali, Baby Shark na. Sayang ni uy. Wala na mo ka. Basta. Pagkasa ng bata dyan. Okay lang yan. Nasangkol na lang, sangkol. Oh, Sangkol na sangkol. Pero pidye, dito ka na pidye. Kamay ko nga sa lang. Aman. Ha? Lah. Lah. Oh, dia. Tindunggan, tindunggan. Ih,